Guys, meron namang bagong budget phone na i-review, no? And isa sa mga phone na talagang very, very light sa inyong pocket. Ang pinag-uusapan natin ay ang ITEL P36. Itong phone na ito, no, ay malaki ang kanyang screen. Yet, maliit ang kanyang presyo. Gusto nyo malaman kung magkano to? Tara, unbox na natin at pag-usapan natin ito. Hi guys, I'm Richmond ng Gadget, Sidekick and welcome back to my channel. Hawak na natin ang P36 ni ITEL. Kaka-unbox lang natin, masasabi ko sa inyo, maganda ang kanyang kulay sa likod. O, di ba? Gradient finish from blue papuntang light blue. And surprising, medyo may pagka-glass finish siya. No? Ang tawag nila dito is matte frosted. Meron silang spray na coating dito sa likod, no? Para magmukhang glass stick. Pero plastic lang talaga siya. And itong phone na ito is running on Android 9 Go, which means very, very basic ang kanyang, kanyang UI. Yung mga basic lang ang pwede mo ilagay dito. Pag-usapan natin ang kanyang processor. Meron siyang Unisoc ng SC7731E, which is a very, very basic na processor. Itong processor is a quad-core and can only run up to 1.3 GHz of speed. For me, medyo may kabagalan siya, no? Tingnan natin ngayon sa Antutu kung anong score ang nakuha niya, no? 43,000 points lang siya, no? And medyo mababa nga siya. So, kaya nilagay dito is Android Go kasi pang mga entry level talaga na basic processing lang kaya nang gawin. And sinektin natin kanyang AI, no? Sa i2 46,000 points lang din, which is lower than yung Vision 1 na review natin. Definitely masasabi ko sa inyo, medyo may kabagalan tong phone na ito, no? Based sa specs niya. Then yung size ng screen niya, medyo malaki. 6.5-inch IPS LCD 720p. Tingnan nyo guys. Masasabi ko sa inyo, HD Plus na siya, no? Which is not bad ang kanyang viewing angle. Ang kanyang resolution is 1600 by 720 to be exact. So, tinry natin mag-swipe left and right. Sinabi ko mabagal ang processor, no? Pero wala eh.
wala akong nakitang lag, oh. Smooth pa rin siya. Then, tinry natin manood ng YouTube dito. Well, masasabi ko sa inyo, sinet natin sa 720p and kanyang resolution is not bad. Though medyo malaki ang kanyang baba sa ilalim, medyo malaki ang kanyang teardrop notch. Ang kanyang viewing angle is good kasi malaki ang kanyang screen size at 6.5. So, pagdating sa outdoor, no, under the direct sunlight, medyo malabo siya, no? Medyo mahirap na siyang basahin. Siguro ang kanyang LCD is not really one of the best or siguro medyo entry level din ng LCD ginamit dito. Kaya mura. Chinek ko rin ang kanyang DRM info, ang kanyang wideband security level as expected, level 3 lang. So hindi ko na binalak maglaro ng games dito, no, dahil mababa ang kanyang processor plus Android Go lang siya. So ni-skip na natin gaming dito sa phone na ito. So, itong phone na ito, meron siyang dual camera back. And meron siyang 8MP kanyang main sensor and 0.3 MP. Probably ito kanyang depth sensor, no? Tinry natin kumuha ng ilang shots outdoors and okay naman, medyo matino naman siya. Though may times na talagang lumalabo siya ng gusto sa mga indoor shots, no? And definitely, pagdating sa low light, mas pixelated pa siya. And meron din siya 8MP na front camera. Tinry din natin mag-take some photos. And masasabi ko sa inyo, well, okay naman for some outdoor shots. Pero definitely hindi siya okay indoors. Tinry natin kumuha ng video, no, from the front and rear camera. Okay naman, no? Masasabi ko siya matino, pero hindi siya maganda. Pero masasabi ko siya pagdating sa zoom, okay naman siya, no? Eh, masasabi ko siya, no, pwede na ang itong mga video shots na ito from the front and the rear camera. Surprisingly. Now guys, malaki ang kanyang battery, no? 5,000 mAh ang kanyang battery. And medyo mabagal ang kanyang charging speed at only 5 watts. Now, dinain natin ang kanyang battery. Then, chinarge natin pabalik ng 100% from 17%. Inabot tayo ng 5 hours. Take no, 5 hours and 6 minutes. And medyo matagal. Wow! Halos overnight charging lang kailangan mo gawin dito sa phone na ito sa ganong katagal. Most likely, alam ko na ano next itatanong sa akin. Pag tinry natin ng higher wattage na charger, no? Let's say mga 10 watts, 18 watts, kung bibilis nga ba siya? Well, sad to say, hindi. Kasi tinry ko 33 watts charger ko, no? Dito, 5 watts pa rin ang kanyang intake. Kahit anong gawin ko, talagang 5 watts na talaga siya. Na mapapansin ko sa pagbukas ng mga apps, no? Medyo may kabagalan siya, no? Like sinabi ko sa inyo, 1.3 gigahertz lang siya. Now, quad-core lang, no? Hindi pa nga siya octa-core. So, definitely, opening some apps talaga might take some time dito sa phone na ito. Guys, despite na matagal mag-charge tong phone na ito, matagal din siya mag-discharge. Tingnan nyo, 18 hours and 45 minutes ang kanyang screen on time. Tinry natin i-run ng kanyang battery stress test, no? And not bad. Medyo makunat din ang kanyang battery. Though mainis ka lang sa sobrang tagal niya mag-charge. More than 5 hours. So guys, na-cover na natin ng ITEL P36. Masasabi ko sa inyo, okay na okay itong phone na ito in terms of kanyang build, okay. In terms of kanyang battery size, okay. Makunat. Pero sa user experience-wise, medyo mabagal nga lang siya mag-open ng apps. Ang kanyang camera is okay lang naman. Wala naman akong masyadong problema except pag nagkuha ka ng low light shots, medyo talagang sablay. Pero watching YouTube on this phone is, well, okay naman dahil malaki ka ng screen. Very, very generous. And guess what? Itong 2 gigs of RAM and 32 gigs of storage ng ITEL P36 ay mabibili nyo ng 3,499 pesos only. Oh, yun ang masasabi ko sa inyo, mura. Pero, syempre, pag-isipan nyo muna kung ito nga bang phone para sa inyo or hindi. Kasi Android Go lang siya and Android 9 lang ito, medyo may kunting kabagalan lang talaga. Or if you're looking for just a backup phone or yung mga pang-basic na online
pang video conferencing or pang online schooling, or you're looking for yung pwede maka-Zoom lang, pwede na to. Wala na akong kaproblema dito for Zoom or pang Viber chat call. So ano tingin na dito sa phone na ito? Okay ba o hindi? Comment on the comment section below and let's have a small discussion para malaman natin kung okay nga ba to, patok nga ba sa inyo o hindi. Ngayon, kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon para hindi nyo ma-miss ang mga okay na review just like this one, the ITEL P36. So kayo pansamantalang magpapaalam na muna sa inyo at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Goodbye!